Joseph Makalala no, Pampanga. Ay, Batangas. Pampanga. May white na ano. White background. Shout out, shout out. Pero kailangan ng visa nito, di ba? Isura mo na lang. Bibili naman sa ticket kasi. Ha? Ticket ang bibili niya. Kaya nga, kailangan ng visa nito. Doon na. Isura mo na rin pati visa dyan. Kung hindi yung visa niya, di picture mo na. Visa niya. Visa niya. Kasi 10 years na din. 10 years na. Fantastic. 2021 to 34 operation. Fantastic. Yeah. Shampoo. Dirty chance. Ang taon pa lang Yung Georgia kasi, ticket lang yung saka passport. passport. Tapos yung bibili na tayo dito, ang bibili dyan, yung visa sa accommodation. Accommodation lang, sabi Ganun. nila. Kahit sa Armenia, ganun din. Oo. Saan mo maganda punta ng Armenia o ano? Ha? Saan mo maganda punta ng Armenia o Georgia? Yung sa classmate ko, si Arminia. Sa Armenia, yun yung gusto ko punta sa Ang pangalan lang, Arminia. Pangalan ng classmate ko, Arminia. Akala sabihin mo makakatagal sa Armenia yung isang klase mo. Kumusta buwan tayo? October po ang ngayon budget na. Sino mo magdalaw? Buhay na buhay pa ako ng TME. Ang ABS-CBN. Hello, Miguel of shout out to 2,000 viewers in my house. Merry Christmas.
Good morning. Ay, salamat. Nakawala rin. Salamat, salamat. Congratulations. Si Joseph, pag matanggap din yun, di yun makakauwi ng December. Ewan ko lang, pero baka payagan man kung baka pauwiin din siya ng December. Papakasal yata siya eh. Oo. Parang bagong gising. Lahat na binatinan mo, ha? Bawas agad. Ang dahil yung binati. Lahat na binati. Wali. Wow. 100,000 pesos.
Bing, bing, bing. Naniwala ko sa kasabihan, sabi, di ba nilang tamaan, hindi ka lang pagod. Hello, big love shout sa 2,000 viewers in my house. Hala, sunog ako. Wala akong buo. Sunog. Kang sinaing ka. Hello. Wala ko, hindi alam magiging. Hindi na hindi. Ay, tama ko yan. Ano pa magandang ding-ding dong? Ha? Ding-ding-ding, pamagat. Hindi ko alam. Bing, bing, bing yan. Bing, bing, bing. Oo, basta pag natutugtugin mo, agad na Sir na. Ding-ding-ding, ding-ding-ding. Should be right. Ano ang pamagat? Beng, beng. Magdadawid na ano, Miss Korea. Ben. Bing, bing, bing. Miss Gambler. Sa TikTok, sikat na sikat yun. Ben. Ding-ding-ding, TikTok. Ding-ding-ding, TikTok. Ding-ding-ding, TikTok. Yes. Next week, open Play Store. Diba? Next week, Ikaw, na mo. sasabihin lang dito eh. Next week, give me ladies. Ay, hindi rin pwede. Hindi rin bilang sa gadget to ah. Yung nagagawa ko. Next week, give me beautiful lady. Bigyan mo ng kape. Diba? Pusay mo lang niya, tagahaw. Next week, Yung na sila. download music. Download it. Lawyer? For 10 years? Music, download it. Mga lawyer pala ko. Ang grabe mga lawyer. Siyempre matatalino. Kaya nga, akala ko mga ano yung call center. Kaya pinagagan ng mga formal nila. Ito siguro. Ito, mukhang lawyer ko ano pa.
Wow, 50,000 agad. Eh kaso ang wala niya, mga atoy niya ng 10 years. Naging 10. Atoy niya more than 10 years. Gusto naman ng cornelian ko. 12 million. More than 10 years. Paano pa siya magiging breadwinner dito? Ang dalawa lang, yung isa si Ron. Saka yung babae. Ang ganda mga kustura. Now, Ito si Dina sa si Ron. Ding ding ding. Ding ding ding. Ding ding ding. Sito ka dyan. taka nagla-live nga ako. Kaya anong pili ko yung babae? Bing, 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 bing. Dang, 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 dang. I win. Pili mo. Mag-music na nga lang ako habang walang tao. Kasi maganda mga kustura niya. Wala akong tao, guys. Isa kasi. Dalawa lang. Yung kape-kape sige. Yung kape-kape na. Di na natuto. Kahit yung mga tao, kaya ito, baka mabayad ko. Wala. Tingnan mo kasi. Ano? Tingnan mo. Kasi may interior phone number. Oo, may bayad dyan. Medyo ka pa. Baka mahirap na. Tapos kaya ito. No. Alam ko ito, A and B. Ay, hindi. Ayun.
Hi, Dylan's Vlog. Mega mega love shout out. Salamat sa dalaw. Mega love shout out, my dear. Thank you so much. Kamusta? Wala kang wala kang mga event dyan. Lahat ng ito. Grabe yung harang ba? 3 years? Sorry naman. Patapos din yan. Pagtapos na ang COVID, tapos na din yung harang ko. Big love shout out. Ikaw vlogs. Thank you sa pagbisita sa aking bahay. Ay, bakit? Para walang process. Salamat sa mga dalaw-dalaw, guys. Wala lang, mag-live lang tayo para sa ekonomiya, chore. Para sa ekonomiya. Oh, nasaan na yung ating music? Mag-ano muna tayo? Saan na yun? Where are you na? Ano daw? Hala guys, natalo na ako. Naglalaro ako chor. Natalo na ako sa itong YouTube. Ikaw, Blas, kumusta ang quarantine mo dyan, kapatid?
Graduate na ba sa quarantine? Buti ka pa, nasa Pilipinas ka na. Sarap buhay pala, kain tulog lang. Kaya lang sakit din yan sa katawan, kapatid. Pag matulog ka lang lagi. Kagaya ko, nakabakasyon din ako 1 month. Kain tulog, papalaki ng bilbilalo. Papalaki ng bilbil. Oh my goodness. Ayaw na mag-play ng aking music player. Wala siya. Malaki na ba? Kagaya ng mga mga topic mo kahapon, palakihan eh. Di ka ba nag-live, kapatid, na ikaw vlogs? Wala siya. Di naman. Kunti lang. Oh. Natalo ako nito eh. Oh, bakit ba kailangan pang umalis? Ayaw. Makitambay mo na, kapatid. Pagod din magyaw-yaw. True. Totoo yan, ikaw vlogs. Parang ang pagod mag-live, no? Pati yung bunganga mo, mapagod sa kakayaw-yaw ba? Pero okay lang yan. Kasi, para sa ekonomiya ba? Kapag nakaibaw mo yung Tambay ka lang, kapatid, ikaw vlogs. Kaya lang wala akong tao. Walang masyadong tao sa aking live. Oh, bakit ba kailangan pang umalis? Ano ba yun? Ding. Salamat sa pabiji-biji, mga kapatid. Thank you for coming sa aking munting bahay. Itlog ko, no? Di ako makakonsentrate tuloy. Tambayan kita, 3 kapatid, at share ko muna live mo. Oh, thank you so much. Thank you, kapatid. Ikaw vlogs. It's my pleasure. Thank you. Busy ako ay maglaro. Salamat sa 3,000 viewers in my house. Salamat sa dalaw, guys. Ay, siya naman.
Ayaw na mag-play ng music player. Wala na tuloy akong bodots ba? Thank you kapatid. Ikaw vlogs. Thank you. Mega love shout out sa 4,000 viewers in my house. Gutom ako ah. Salamat kapatid. Ikaw vlogs. Thank you for sharing a lot. Thank you so much. Ay na tugtog talaga ng music ko, oy. Sira na tong computer ba? Bakit ba kailang ako na lang kakanta? Pang umalis, alis. Huwag mong sabihin na ayaw mo na, pero pinag-isipan mo ba? Lapit. Wala akong Ano nga yung natin, binili natin na yung may condenser. Binagahin na kasi. Kaya ang pangit kumanta pagka lang acapella. Pangit ang boses. Ganon. Pangit lang pala ang boses. Talagang pangit. Char. Bakit ba kailangan pang umalis? Isipan mo ba? Hala, mag-invite muna ako. Wow, thank you. Mag-invite ka pa talaga kapatid na ikaw vlog. So wala namang tao dito, okay lang yan. Ano lang to? Pangdagdag ekonomiya ba? Although monetize naman na, kaya lang dapat kasi ma-maintain natin yung yung watch hour ng ating mga channel. Kaya kahit monetize na tayo, kailangan pa din natin ng watch hour. Madaming watch hour. Kasi pag nakababa na yung araw ni Lolo na ganon, wala na. Bagsak na ang ating channel. So, kailangan din ng
Watch hour. True. Kaya kahit walang tao, nagla-live pa rin ako para yung watch hour talagang kailangan natin. Ikaw, vlogs, kailan ka pa na money? Sumasahod ka na ba? Ang sakit ng tiyan ko. Bingbing TikTok ba yun? O bingbing song? Bing song. Oh. Ha? Kailan lang pala? Last August 17. Ako ano pa ako na money? April. April ba? Oo, last April pa ako na money pero hindi pa rin sumasahod. Ni ako ano na ako, kapatid na ikaw vlogs, tatlong send na ako ng pin. Pero wala talagang dito ko kasi in-address sa Dubai eh. Hindi ko maintindihan kung bakit wala pa ring dumadating. Ay nasa kalahatian ako ng threshold ng 100. Nasa 50% na ako noon. Diba, pag sasahod ka na ng yung unang sahod mo dapat maka $100 ka, nasa 50% na ako. Kaso yung pin ko, hindi ko pa talaga nakukuha. Oo, mag-manual na lang ako. Bali, maghihintay pa ako ng mga 2 weeks pa kasi hanggang wow! Galing! Laki na, uy! Ano na yan? Laki-laki na sa atin yan sa Pinas. Pag maano mo yan, masahod mo ba? Nung namoni na kasi ako, ikaw vlogs, panghadiya. Wow, o sige baba. Ate ni hadiya baba. Laking panghadiya na yan sa Pinas. Ate ni hadiya. Pag uwi mo ng Pilipinas yan, ikaw ang arbab. Aba, kalaki na nun, 230. Wow. Yayamanin ka na, kapatid. Sana all may ganyan kalaking kinikita sa YouTube. Sana all. Dami mo na sigurong ipon dyan sa pinanggalingan mo kaya umuwi ka na ng Pinas.
Hi, mega love shout out. Sa'yo din ba yan? Ikaw vlogs? Ikaw ang dahilan? Sa'yo din yan? Ay, okay. Thank you. Sige, salamat kapatid sa tambay. Kararin ko na nga tong ano. Kararin ko na tong pagla-live para mahabol ko yung ano mo. Mahabol ko yung mga SS mo dyan. Galing. Thank you. Ay, ganun ba? Pag nasa Pinas pala mahaba ang harang. Ganun. Tapos maliit lang ang ano, no? Maliit lang naman ang bayad nila. Tapos ang haba-haba ng ano. Uh-oh. No. No, ay. Ano ba yan? True. Ayaw na mag-play nitong music player ko eh. Kasi laptop na ako. Ayaw nga. Ako ng sound. Hindi.
Isipan mo ba? Salamat kapatid, ikaw vlogs. Ayaw mo ba? Isipan mo ba? Ako malapit, layo na layo. Kahit malayo, malabo, malabo, malabo. At sisigaw ang pangalan mo. Iisipin lahat ang lahat na ito. Kung ano ko kailangan. Ay, buwisit. Sunog. Shit. Akin. Are you ready? Tututut. Sa akin. Salamat, ikaw ang dahilan sa pabiji. Thank you po. Thanks a lot. Magtsatsa na taang. Turut tut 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 tut. Sayo lang sa upuan to.
dun. Pam! Turun dun dun dun. Giding. Sumak, taon lang balik, nanayo pa mi, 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 Miguel love shoutout sa 3,000 viewers in my house. Hello, hello. Nako, talo na naman. May buwang na sumasayaw doon sa gilid. Pagod sumayaw dito sa upuan. Wala ba akong tali dyan? Hello, mega love shoutout sa 4,000 viewers in my house. Terry Vlog, tamsak dan. Salamat sa patamsak. Terry Vlogs, Terry 7 Vlogs. Thank you so much. Tara na pong magbudots. Ayan kapatid na Terry 7 Vlogs, andyan po si Ikaw Vlogs. Nandyan siya, pabidi-bidi lang siya sa akin.
Baby Nisel, mega mega love shout out to you. Oo. Ano ba to? Team mga guys, this the farm. Team mga guys, ano to? Mega love shout out, Baby Nisel. Salamat sa pagdaan sa aking bahay. Mega mega love shout out sa 3,000 viewers in my house. Hello, hello guys. Hello, Baby Nisel. Hello. Ay, thank you so much po. From Papa, ikaw vlogs po. Thank you. Salamat sa pagdaan. Mega love shout out sa inyong lahat. 37 vlogs, mega mega love shout out. Salamat. Talo na ako. Talo na, mi. Sexy lady. Salamat po sa mga dumalaw. Mega mega love shout out sa inyong lahat. At salamat din po kay ikaw vlog sa mga naghakot ng aking Thank you. Thank you so much sa mga napadaan dahil kay Ikaw Vlogs, kapatid na Ikaw Vlogs, salamat po sa hakot. Thank you so much. Baby Nisel, hello! Sabi ni Ikaw Vlogs. Wala ako po si Bobby. Ang sabi ko, congratulations, sabi niya. Sabi ko, ako nabalik ka sa akin, hindi mo ako napili, sabi niya. Ay, sabi niya? Hindi ako napili, sabi ko, sabi mo ng alam ko. Pero congratulations sa akin, ako, sila yan, sabi niya. Sabi ko, ako nabalik ka sa akin, ako daw ang totoo, hindi mo na ako napili, sabi niya. Ba't hindi sila silik? Eh, di ba lakas ng niya? O baka sa interview nito nagbase. Hindi, pares kami dapat kinabahan eh. Pero pares na naman ang tanong. Hindi mo yung ibaw. Si Mama Tino ay wala Oo, nauna sa balita, ang saan daw akong totoo, hindi man naman ako sila, sabi niya. Isa na din si Sharon ng alam prosyon na, sabi niya. Hindi na lang dito para sa kawain. Kaya mo kasi congratulations, tanggap ko raw, sabi ko, hindi.
Alam ka naman wala na kasama ko. Ako kinuha din sa interview. Nakaasal lang daw siya kasi gumalat sa sa hospital. Siya pinapilitan. Ngayon dito siya na si Beth sa akin. Kaya, oo nga. Akala ko nga siya na talaga. Pero sabi niya, si Sunny Boy siya ako yung nakakontrasyon. Eh baka nga si siya ako nagpapalagay. Hindi mo na si Sharon ang talaga. Ano mata ko? Ako naman, wala kayo, hindi ata. Ano yung nagawa si Philippine show? Hindi pa rin siya. Hindi ba tatlo lang naman ang kukunin? Papacheto. Wala sa iba, Oo, hindi ko sa kayo. Hindi ko na kami yung sabi. Ang dami ba? Marami na, hindi ka nga, hindi ka nga kami nag-upload sa dito. Hindi. Wala na. Oh? Nagkakaya, siguro na sa social. Mega love shout out sa 4,000 viewers in my house. Salamat po sa patambay, guys. Thank you so much po sa mga tsambay-tsambay. Pati ng mata ko, oh my God. Ito ng problema pag nakatutok masyado matagal sa computer. Problema. Sakit sa mata. Simula nang kumati ang mata ko. Anyway, Hindi pa rin siya nasa. tuloy. Baka nga Ang hindi palabas? sa interview. Kahit walang palabas, magsayaw na lang, guys. Paglagay na pulang-pula siguro. Magbodots na lang. Mga taga-asa kayo. Aray ko. Sayaw na. Atsa na. Gududududun. Salamat po sa mga... Hala. Bastos. Kasi itong buwan na ito na. May nagla-live ako, may umuutot. Sinabi mo ba umutot? Umusot na. Rinig na rinig eh. Sinasabi ko umutot. Inepit na daga, guys. Mga tao dito sa likod nagkakanda. Ipit-ipit na ang mga daga. Mega love shoutout. Mega love shoutout sa 3,000 viewers in my house. Salamat sa mga tumatambay, guys. Especially sa aking kapatid, ikaw vlog, salamat. Salamat sa mga hakot mo. Thank you. Tuloy ang buhay. Budots.
Jillian Vlogs and Ikaw Vlogs, salamat sa pabiji mga kapatid. Thank you. Kapatid Jillian Vlogs and Ikaw Vlogs, after ng live ko guys, may ibibigay ako sa inyong saging. Isulat ko yung inyong pangalan dito para di ko makalimutan. Kasi nagkasya ito. Ito mga kapatid. 54. 45 Yung aking mga ano dito, yung aking mga alagad ididikit ko sa inyo. Salamat din kapatid Jillian's Vlog sa pabiji. It's a big pleasure na may nagtatambay sa aking walang kwentang live. Thank you. Pero ikaw kapatid Vlogs, ang didikitan ko lang is yung main mo, no? Kasi sayang naman yung ano, yung main ko lang ang, yung main, sa main mo ako magdidikit, magbibigay ng mga bananas. Okay, thank you mga kapatid. 2 hours lang ako. Kasi baka mabato tayo ng mga kapitbahay, nag-iingay dito, matutulog na sila. Okay, tuloy ang buhay. Boda! Dun. Hindi
Kapatid, nasa ano? Sa hospital ako, kapatid, nagtatrabaho. Ikaw, vlogs, kapatid. Absent. Nasa hospital ako dito sa Dubai. American Hospital, Dubai. Dubai. Sisi sila kapag tinuwan din. Healthcare assistant. Hello, mega love shoutout sa 6,000 viewers in my house. Ano ako, kapatid, ikaw, vlogs, ang trabaho ko dito sa Dubai is healthcare assistant. Yung tawag dyan sa atin sa Pilipinas, auxiliary, ganon, parang ganon. Pero dito kasi, healthcare assistant, parang kami yung tumutulong sa mga narsisa, nag-a-assist ng mga pasyente. Bale, kami yung nagbibigay ng mga nagbabating, nagbibigay ng ligo sa mga pasyente, mga bedbound, nag-a-assist ng mga pasyente, nag-a-ambulate ng pasyente, ganun. Okay naman, guys. Baka sa pasyente ganyan. Oo. Laging kasama ang pag-iingat. Pero kahit anong ingat mo, ganun pa rin. Pagtatamaan ka, lalo na ngayon ng Actually, tinamaan na ako ng yung problema ng buong mundo ngayon. Yes po. Last June, ako, nagka-corona. Pero okay lang naman kasi mild lang naman, guys. Bali, lang, na home quarantine lang ako, 10 days. Bali, lang, ubod sipon, yun lang naman. Kasi, pero nung mga wala pa kaming vaccine, wala pa akong vaccine. Pag ako nagkakasakit, every time na magpa-check up ako, nagpapa-PCR talaga ako. Kaso, nung nagkaroon na kami ng vaccine, nagpa-PCR ako, ayun, mag-positive agad, ayun. Kasi nga, sinasabi nila kasi, yung vaccine na itinurok sa atin is, may content na talaga ng corona yun. So, malang nangyayari, para hindi ka grabe ng malala yung tama sa'yo ng corona, sila yung maglalaban. Kaya parang tamaan ka man is okay lang, konti lang. Anyway, na-share ko lang, guys, yung experience ko dyan sa na yan. Pero okay lang. Ganun talaga hindi hindi maiwasan kasi nasa medical field ang So, may tendency talaga na makakakuha ka ng ganun. Basta lang, ingat, tsaka pa rin, kailangang alagaan din ng sarili, kumain ng ng sapat, ng tama, ng mga masustansyang pagkain, at mag-vitamins. Yun, guys, ang kailangan natin sa panahon ngayon. Oo. And opo, ganun lang talaga. So ngayon, pero ngayon medyo dito sa Dubai kasi ngayon, nitong October, Expo, nagbukas ang Expo 2020 ng Dubai. So, less ang Di naman, kapatid, ikaw, vlogs, di siguro, nung nagka-COVID nga ako, di ako umiyak ngayong nagbukas ang Expo sa Dubai, maliit lang ang cases ng mga kalaban natin. Kasi pagkatapos ng Expo siguro, after 1 month, lalaki na naman ng
bilang ng mga ano dito, ma-admit sa hospital kasi tapos ng expo. Anyway guys, salamat sa ano, sa tambay sa aking bahay. Oh, magbudots ulit tayo para ano, kalimutan na tong corona na to. Ekes na ang corona, ekes. Ching. Bodots! Hala. Parang 400 years talaga. Grabe naman. Grabe sa harang yan ah. 400 years. Saan kayo makakarating yan? Salamat kapatid. Ikaw vlogs, ikaw na naman yan. Ikaw ang mahal ko. Salamat sa mga alagad mo kapatid. Ikaw vlogs. Thank you so much. Nagalam shoutout sa aking Oo, kapatid Jelen's vlog, mabait talaga yan si ano, kapatid na ano, ikaw vlogs. Ang dami niyang alagad eh. Napaka very supportive. Uy, ang ingay mo dyan.
Harang na ulit kapatid, ikaw na lang. O sige, ikaw na lang, salamat sa mga daming harang na pinupuntahan mo. Ang punta ng punta sa mga harang kapatid. Kapatid, ikaw vlogs, may ano ba kayo? May mga team kayo? Or mga grupo? Baka pwedeng sumali dyan para ano? Mabilis ang ating pag-asenso. Char. Mega love shout out to 6,000 viewers in my house. Ay, meron kayo? Baka pwede namang ano, pumasok sa inyong grupo. Okay. Ay, sige, wait lang. Ano ko. I-comment ko, ha. Pero kapatid, mostly ang active akong masyado sa Lance. Mega love shout out sa 7,000 viewers in my house. Kapatid, Jillian's vlog. Sayaw ka na.
i-request na lang natin yan. And all the clubs you're getting using my name. You think you broke my heart, but for goodness. You think I'm crying on my own, but I ain't. And you know that it's wrong, 'cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone, and baby, I've been moving on. And I think it should be something I don't want to hold back. Maybe you should know Taba. that my mama don't like you, like she likes everyone. And I never lied to admit that I was wrong. And I was so caught up in myself, didn't see what's going on. No. I'm better sleeping on my own, 'cause I feel like the way you look at me. You think that I'm still holding on to something DJ Gibbs. It's so that you hated my friends. The only problem was with you and not them. And every time you told me my pain was wrong, you try to make me forget where I came from. And you know that it's wrong, 'cause I didn't want anyone thinking I still care or don't. But you still hit my phone up. And baby, you've been moving on. And I think it should be something I don't want to hold back. Maybe you should know that I'm not like you, and she likes everyone. And I never lied to admit that I was wrong. And I was so caught up in myself, didn't see what's going on. And now I know I'm better sleeping on my own, 'cause if you like the way you look at me, oh baby, you should know about yourself. And if you think that I'm still holding on to something, you should know about yourself. Ay, ang kasi ng ilong ko. Wait lang guys. Ati lang ng ilong ko. Sising na lang ako. Sarap ka? Salamat, ikaw sana. Nag-love shout out sa iyo. Ikaw sana. Ikaw na sana. Ang galing ng unggoy, sumasayaw, oh. Budots. Mag-love shoutout sa 5,000 viewers in my house. Salamat sa mga nakatambay diyan. Thank you.
mega mega love shout out Kakons Vlog. Salamat sa pagdaan sa aking bahay. Dating dikit na host. Salamat. Ayan. Ayan kapatid na Kakons Vlogs. May jacket ka na. Mega mega love shout out. Ayan kapatid, pwede mo silang dikitan. Kaya lang parang kakilala mo din sila eh. Parang makakakilala mo na din sila. So, ayan guys, may mga jacket na kayo. Dikit-dikit na lang po. Chika-chika din. And ano, dancing to the beats tayo. Okay, thank you sa patambay, kapatid na Kakons Vlogs. Thank you so much. Ayan, Kakons Vlog. Nagbaba ng bahay si kapatid Jelen's Vlog. Baka hindi mo pa siya kadikitan. Dikit na lang, guys. Ilista ko din to si kapatid na Kakons Vlog. Kakons Vlogs. Ito ba yung main mo para pagkatapos ng aking live magbibigay ako ng ayuda. Hindi ko kasi siya magawa ngayon, mahinang kalaban. Kaya after na lang ng live, ililista ko na lang para hindi ko makakalimutan. At di ko talaga kayo makakalimutan, guys. Dahil sa pagtambay nyo sa aking live. Thank you.
Mega mega love shout out sa 6,000 viewers in my house. Guys, ano na lang, mga 20 minutes na lang ako. Mag-out na ako kasi mga nakadalawang oras na din ako sakit sa ulo pag nakatutok talaga sa ano. Nasakit ang ulo ko pag nakatutok sa computer. Problema ite. Ala siya, grabe ka ikaw, sana baka hanap na yan ng change oil. Baka change ng mata. Traulo. Mata na. Ang papalitan nito, kapatid, na ikaw sana. Palitan ng mata ng isda. Naumay na sa change oil. Ikaw, kapatid, na ano, ikaw sana, siguro mismo na ang change oil, kaya umuwi ka na ng Pilipinas na. Ikaw ba rin? Ala, yung mga ano mo, kapatid, na ano ikaw ba ay tigang rin host? Hala. Harang, kapatid. Hindi.
mega love shoutout sa 5,000 viewers in my house. At salamat sa mga nakatambay dyan. Sige, sayawan lang tayo. 15 minutes more. Ano ba yung sayaw na yan na nasa computer? Ganyan. Tamsak lang kapatid, ikaw ba ay tigang na rin host? Tamsak dan kapatid. Salamat kapatid na ikaw ba ay tigang rin host. Oh my God, anong grabe siya oh. Salamat sa patamsak kapatid. Alam ko ikaw yan. Kapatid, ikaw vlogs. Thank you sa mga tamsak mo. At thank you sa mga alagad mong nagbabantay dyan. Mga pasilip-silip lang sa aking live. Thank you so much, kapatid. Ikaw, vlogs. Salamat sa suporta. Sayaw ni Inday. Ikaw ba ay na-change oil na kapatid? Parang ulit. Thank you. Astig ng mga pangalan ng ano mo kapatid. Astig ang mga pangalan eh. Nakakagulat ba? May tigang, may change oil. Kaya nga. Sige daw, subukan ko. Bababaan. Adjust ka naman yun. Hello! Mega love shoutout sa 7,000 viewers in my house. Hala, kaluoy na kabaw. Yan.
Ano yan? Ayaw na. Ayaw. Wala. Ayan. Lalong nakita ang... Naglagay ako guys ng ano, ring light, ayan. Makita ang kagandahan ko lang. Char. Ayan, medyo madilim na kasi guys. Ayan na siguro ka. Disco. Guys, 5 minutes na lang ako. Salamat po sa mga tumambay. Mga kapatid, Jillian's Vlog, Kakons Vlog, and Ikaw Vlog. Salamat po sa patambay sa aking bahay. Mega love shoutout sa 6,000 viewers in my house. 5 minutes na lang guys.
Ayan guys. Ilang minuto na lang. 1 minute na lang. Mag-out na ako guys. Salamat sa lahat ng tumambay sa aking live. Ayan. Kunting minuto na lang. Saktuhin ko lang ng 2 hours. Thank you so much everyone. Kita-kits sa aking susunod na vlog tuloy, sorry. Live. Ako naman kasi nagla-live lang pagka-trip ko lang. Okay, thank you so much. At di ko nakakalimutan yung aking mga babalikan. Bale, nag-iwan na lang ako ng bakas, guys. Thank you very much. Bye-bye. Jillian Vlogs, thank you so much. And ikaw Vlogs kapatid, salamat. And Kakons Vlogs, ganon. Salamat. Ingat po tayong lahat. Salamat kapatid, mga kapatid. Thank you so much. Bye-bye. Ayaw niya mag-out.